Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Nicole Ayala, kailan ka ba matututo na buksan na yung kwento bago magburnay para hindi ka nasi-stress na hindi pa siya na-open ng ganitong oras? Kanina pa kayo nagdadaldala ni Diego Bandido. Hindi mo pa binuksan yung kwento na mahiwagang Burnay. Kaya ayan, ay nako, natataranta ka ngayon. O yeah, pero speaking of last week, habang switching po siya. Teka lang. Wait lang kayo dyan. Last week, hinahanap tayo mga tambalanista na na mahilig manood sa radyo. Yan. Bakit daw wala tayo? Correct. Di ba? Ayan. At least nakapagpahinga kami. Correct. Nasa radyo po kami. Wala lang kami sa live. Akala nyo ba papapinamis namin kayo? Papapindat! Akala nyo ba na-miss namin kayo? Hindi namin kayo na-miss. Charot! Eto na. Dear Nicole and Diego, itago niya na lang ako sa pangalang Camille, 25 years old at isang online seller. Alam niyo kayo yung background ko habang nagpapack ako ng mga orders. Mga boses niyo din na nagsisilbing pahinga ko kapag namamaos na ako sa katatapos na live selling. Suki po ako na may wagang Burnay dahil hindi lang ako nakakapulot ng aral sa bawat kwentong binabasa at pinag-uusapan ninyo. Naaaliw din ako. Anyway, sumulat ako para humingi ng payo. Ganito po kasi. Meron po akong kakilala na umorder ng paninda ko nung panahon pa ng pandemic pero hindi nagbayad. 5,000 yung utang niya pero sa loob ng mahabang panahon, nagtago at hindi ko na makontak. Nahanap ko recently pero tuwing sisingilin ko, laging walang pera. Last week, nakiusap na talaga ako to the maximum degree. Sabi ko matumal ang benta kaya baka naman pwedeng magbayad na siya. Sabi ko kahit hindi na yung buong 5K. Ang sagot niya, 1,000 lang daw ang kaya niyang ibalik. So, pumayag na ako kesa naman walang maibalik sa akin kahit 5. Pagtingin ko ng bank balance ko, nagulat ako dahil may pumasok na 10K. Yung pala, sa halip na 1,000, nagkamali yung may utang sa akin, 10,000 ang nai-transfer niya. Nagpadala siya ng screenshot ng bank transfer at napakaraming messages. Nakikiusap na ibalik ko yung 9,000 dahil may pinaglalaanan daw siya. Ang tanong, Nicole and Diego, hindi ko pa sinasagot ang mga messages at tawag niya. Kung kayo ang nasa kalagayan ko, magkano ang ibabalik ninyo? Sa inyo po nakasalalay ang magiging decision ko. Salamat sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Camille. Ay, Camille. Nilalagay mo kami sa alanganin. Kaya nga, ikaw tong may problema. Tapos, ang dami na natin iba problema. Nako! Ano yung pabo? Nakakaloka. Alam mo, syempre, of course, kaya kaganyan. Kasi in your mind, may utang naman talaga. So, dapat, di ba, kunin mo. Oo. Kaya lang, hindi eh. Oo. May meron na kayong napagkasunduan. Oo. Ayan. 1,000 yung kaya niya talagang ibigay.
So, At pumayag ka. ka. So, ibabalik mo talaga yung Ayan. 9,000. Yun talaga yung, Oo. medyo mabagal kong sinasabi kasi medyo masakit din para sa puso kong sabihin. Pero, ibigay mo yung kung siya ay hindi naging honest in the past, for example, wag mong gayahin. Yes. Naiinis ka nga sa kanya sa ugali niya tapos gagayahin mo. Eh di ikaw yung mas masama. Alam mo na nga masama yung ginawa niya dati, di ba? Tapos deadma ka pa. Ay hindi deadma, ginaya mo. O di sinong mas masama? Ayan. Di ba kung magkakaroon ng pilian kung sinong successor niya sa Satanas, di ko sure baka pwede ka lumaban. Ay, teka lang. Ano? Nag-message si Camille. O ano sabi ni Camille? Diego, so 1,000 lang talaga. Si Nicole ba yung mag-aabono ng Camille, pakialam ko sa'yo. Ang dami ko nang iniisip. Nakakaloka. Hindi, Diba? ang ano dito, Camille, kumbaga, tayuan mo yung word mo. Yes. Kasi sinabi mo na 1,000, okay na sa'yo yun. Correct. And you will be blessed once na talagang sinunod mo yung word mo. Hindi mo kinakailangan gumawa ng halimbawa, total, bawasan ko na lang to, balik ko sa kanya. Hindi. At huwag ka mag-alala, ibabalik sa'yo yan basta na sa ayos at patas yung ginawa mo. Correct. Yun. Babalik din sa'yo yan in another form. Yes. Sa ibang klase ng blessing na mas nararapat para sa'yo at magugulat ka na mas higit pa kasi ginawa mo kung ano yung tama. Malay mo, pag inalok mo yung panindan mo kay Nicole, bilhin niya lahat. Diba? Malay mo. Hindi mo masasabi. Bilang si Nicole ay isang nagsusupport ng mga micro entrepreneurs. Yan, diba? Kung kailangan, minsan nga kahit hindi ko kailangan, bibilin ko pa rin. Bilang pagtulong, diba? Yung ganon. So yun yung yun yung maganda dito. Na ito na talaga ang lapagan ng kabutihang asal. Dito makikita yung character. Yes, yan. 'di ba? It's really a test of character. Anong klase kang nilalang? Yan. Kung susundin mo yung pinag-usapan nyo na 1,000, dito ka kikinang. Yan, ganyan. Shining, shimmering, splendid, kinang-kinang to the maximum level. O, 'di ba? So, at saka gusto natin na kung merong makakatulog ng mahimbing, ikaw 'yun. Oo, tama. 'Di ba? Kasi kapag halimbawa, hindi mo binalik yung 9,000, maaaring, kunyari, gawin mong 5 kasi yun naman talaga yung utang, 'di ba? Pero in your heart, may mali dito Kaya nga nagtatanong ka sa amin 'Di ba? Totoo. Kasi nababother ka Correct So, ibig sabihin, ang maganda dito, nagtatanong ka sa amin, nababother ka, ibig sabihin may konsensya ka pa. Yan. Ibig sabihin nito, you are aware na mali kapag ka ang ibinalik mo ay 4,000 na lang. Oo. So, kailangan 9 pa rin. Oo. So, whether kung nagsisinungaling man siya o totoo man ang sinasabi niya, at least ikaw, hindi ka magkakasala. Correct. Kung nagsinungaling man siya yung nagkasala, hindi mo kinakailangang magkasala para sa ginawang ng iba sa'yo. Correct, diba? Unless, pwede din naman ito. Magkaroon kayo ng compromise. Baka naman, gusto mong dagdagan. Ayan. Diba? Baka lang. Yun lang naman. Pero, pero wala. Stand your, Nagkasundo na kayo Correct. Yun na yun. Ibalik mo. Tayuan mo yung salita mo. Oo. Kasi, at saka, siguro yung part lang na hindi mo siya sinasagot sa mga calls at yung mga text, in a way, medyo naramdaman niya na yung naramdaman mo dati. Diba? Na ganito pala yung pakiramdam. Hindi pala maganda. So, Correct. sapat na yun. Sagutin mo na siya mamaya. Ayan. Sabihin mo sa kanya, ibabalik ko yung 9,000 kasi hindi masama ang ugali ko tulad mo. Ayan. May panunumbat. Yung binalik na pero may kasamang galit. Hindi, balik mo lang yung 9,000. Oo, balik kasi mo lang yung 9,000. sabihin mo lang sa kanya na, sige, kasi ito naman yung pinagkasuhan. Nag-usap And hopefully, and malay mo with your action na like that, Yes. malay mo ma-inspire siya na, ganito pala, pagdating sa usapang pera, kailangan pala, meron kang paninindigan, kailangan na hindi mawawala yung prinsipyo mo, 'di ba? Malay mo. Pero posible lang hindi. Posibleng hindi, pero at least ikaw sa sarili mo, wala akong utang na loob sa iyo, wala kang masasabi sa akin, binalik ko yung 9,000 sa iyo. Posible halimbawa kung nanggulang man siya, posibleng baka makonsensya siya. Ay,
ginawa ko ng ano, tapos gumawa pa siya na Mabuti sa akin, So, diba? dadagdagan ko ng another 1,000. Correct. Yan. Malay mo. Diba? At unti-untiin ko. Tama. 500 kung Tama. meron. Hanggang finally, mabuo. Oo. Tapos malay mo, dahil sobrang naging mabuti ka sa kanya, Oo. diba? Dagdagan niya pa ng 2K. Malay mo lang. Oo. Which used to do good. Oo, diba? yun lang yun. Oo, yun. So kung sa amin nakasalalay ang desisyon mo, Oo. uulitin namin ha, ibabalik mo ng buo yung 9K. Yan. Tapos isa pang lesson talaga dito is mag-double check talaga tayo pag tayo po ay Ayun, nagta-transfer. In fairness naman dun sa umutang sa'yo, in fairness meron siyang 10K. Oo. Kasi kadalasan kami pag nagta-transfer kami, sasabihin insufficient balance. Tama. No, hindi namin na-experience yung nagkamali kami ng isang zero. Oo. Parang hindi nangyayari sa amin yun. Ikaw meron kang extra zero. Yan. Diba? So next time, double check. Yun naman din eh. Aha. Always in life, mga kabisyo, may mga ibabato sa atin na mga experiences at situation para matuto tayo. Na pwede pala nating mas mapabuti pa ang mga Correct. bagay-bagay, diba? Parang ako last week, Aha. meron akong hindi nagawa ng maayos, diba? O ngayon, Ano? the next day, 6:40 pala, nag-a-approve na ako. Nagme-message okay na ba kayo lahat? Okay na ba kayong lahat? 6:45 a.m. Hindi, pero ako, sa akin, learning din siya Oo, eh. tama. Na pwede pa palang maisaayos. Yun lang naman yun eh. Na every day is a chance for you to learn Yan. something new. Oo. Na okay, pwede pa palang mas mapaganda ang Oo. isang bagay, Correct. ang isang proseso, Na meron ganon. pa tayong matutunan talaga. Lagi. Oo, Lagi. Hindi po porke matanda ka na feeling mo ang dami mo Oo. ng alam. Well, tama ka. Feeling mo lang Oo, yan. yan. 'Di ba? Pero sa totoo lang, ang dami mo pang pwedeng i-improve. Oh, di ba? Diba? Feeling natin kung minsan ang dami na natin pinagdaanan, parang wala na tayong matutunan. Correct Hindi eh. ka. Oh, 'di ba? Pero ang totoo, madami pang matututunan. Tama. Uy, may poging Grab driver daw na nakatutok sa atin. Hala, sino yan? Si Kuya Ronel Fajardo. Ay, si Ronel? Si Kuya Ronel Fajardo, pinapag-greet ng sobrang ganda nating AE na si Miss Goya Magno. oo. Ay, Ronel. Swerte mo, Ronel, Naku, ngayong araw na to. nako, Promise. Magkano yung nabalitaan mong huling nag-tip tong si Miss Goya? Ang huling 9.5 eh. 9.5! Nung natuwa siya sa driver, 9.5! Oh. Yung tinip niya kasi nung araw na yun, saktong-sakto, kakakuha lang niya ng komisyon. Oh, 9.5, 95 pesos. Oy, si Ronel umasa. Uy, 95, Malaki na yan. Malaki na rin. Pero Oo. feeling ko, generous si Ma'am Goya today. Yeah, oo naman. 9.50. Oo. Ang tip mo today, Ronel. Blessed din kasi yan si Ma'am Goya. Oo Kaya naman. sinishare niya yung blessing sa atin. Correct. Diba? Nagsishare sa atin ng blessing. Tama. Lalo pa kay Ronel. Oh, 'di ba? Oo. Dadalhin mo ng safe. Oo. Oh, 'di ba? Ma'am Goya, wag mo kami ipahiya. Tingnan mo. Tingnan mo, nagta-type na siya. Ma'am Goya, wag mo kami ipahiya. Sinasabi ko sa'yo, Ma'am Goya, bigyan mo na 950 yan. Charot. Oh, yeah. Hindi, pero maraming salamat. Pero yun, di ba? The things that we learn every day. Something new that we learn every Oo, day. totoo. Di ba? Nakakatuwa na meron tayo mga bago na tututunan. Kaya ako naniniwala ako that if we make mistakes, actually blessings siya in Yes, disguise eh. Oh, totoo. Kasi pwede mo siyang, ang maganda dito, pwede mo siyang gawin ulit. Tapos mas matalino ka na. Oo. Ang Mas mahusay mahirap ka lang na. kasi, bago ka makarating sa ganyang state, yung sinasabi mo na natututo tayo sa mga pagkakamali natin. Sa umpisa, hindi natin nakukuha Mahirap siya yan. eh. Oo. Mahirap siya talaga. Lalo na kung bata-bata pa tayo. Correct. Hindi natin naiintindihan yan na, paano ako matututo Maninindigan talaga tayong Oo. tama tayo kahit mali. Oo. Sinong ganyan? Marami, naging ganyan din tayo noon. Oo. 'Di ba? Pero as you grow older, na dapat Aha. dapat mas lalo nang open yung mind mo na, okay, pwede palang matuto Oo. pa. Na blessing pala yung mga pagkakamali. Oo. Dahil doon mo nakikita, doon mo na i-improve yung character mo eh. Sa true lalo. Yun yung mga, halimbawa, ay nagkamali ka, ito na yung iiwasan ko, ito na yung tatanggalin ko. Yeah. Yan. 'Di ba? O sana po kay Camille, sana ay ibalik mo talaga ng buo yung 9K, sinasabi ko sa'yo. Ang dami naming sinabi sa'yo. Ayan, oo. Nanindigan kami ng husto dito, Oo. tapos mabilitaan namin 4K lang ibabalik mo. Oo, ha? tsaka bata ka pa, Camille, alam mo. You will earn it. Oo, maliit lang yung 9K actually pag online seller ka. Oo.
Pwede Isang mo araw, pang... dalawang araw, kayang kitain yan. Ako nga nung weekend lang Oh, ano? is binabenta ko lang sa isang tambalanista yung ilan sa mga damit ko. Baka naman. Kaya baka naman yung mga tambalanista dyan. Baka gusto nyo gumali ng mga damit ko. Matutuwa po sa inyo yung asawa ko. Baka meron kayong trip na suot ko. Ito, Mayat de la Rosa Fine Jewelry. Pwede nyo bilhin yan kay Madam Mayat de la Rosa. Diba? Comment mine. Yan. Necklace. So, meron ba ganyan, diba? Pero kung may mga suot ako na parang trip ninyo, message nyo lang ako. Ayan. Nicole, susuotin mo pa ba yan? Benta mo na sa akin yan. Pwede po kayo mag-comment mine big ribbon Yan, black. correct. Mine big yellow flower. Ganyan. Diba? So, ang sinasabi mo, ang pera, kikitain Ang prinsipyo, diba? Mahirap yan. Mahirap yan. Ang karakter, ano yan, innate values yan, panindigan yan. Pero yung pera, pwedeng mawala, pwedeng ipunin ulit. Kasi it will translate yung behavior mo. Like for example, eto na pag-usapan sa tambalan, marinig nila, ay, ikaw ba yung Camille na na pinag-usapan? Na ang bait mo naman. So, marami bibili sa mga produkto correct, mo. Diba? Totoo. Diba? Kasi na-build yung, nakita nila yung character na ganun mo na, ka pala pagdating, patas ka. Correct. At saka pagdating sa pera, pagkakatiwalaan ka pala. Pwede pala itong mag-utang dito tapos 1K lang ipabayad. Pag ganun kayo mag-isip na nakainom po kayo. Ay, nako. O Camila, ayusin mo yung desisyon mo sa amin nakasalala yung desisyon mo. Tandaan mo, itong desisyon na ito yung magpapabago sa buhay mo. Yes, At kapag blines ka na ng bonggang-bongga, wag mo kaming kakalimutan. Beka naman. Beka naman, meron tayo dyan. Tama. Salamat sa iyo, Camille, for sending your story to us. Sa mga gusto magpadala ng kanilang mga kwento correct, pala. pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Oras natin mga kabisyo. Ganap ng 1:39. Akong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number